ang aming pagsamo sa ngalan ng makapangyarihan, mapagmahal at mapagkalingang Diyos. Siya nawa. Double 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ito ang DWD 1134 kHz. Katropa Radio.
oras. Ang Jeton microphone wala yata. Meron. Ang oras natin 9 na minuto makalipas ang ganap na ika-6 ng umaga. Pulso at balita. I have to declare martial law. Ang mga pangyayaring iyon, pag-uusapan, diringgin ang pulso ng mamamayan sa mga pangunahing balita upang ipabatid sa mga kinauukulan. Pulso at balita dito sa DWDD Katropa Radio. Pulso at balita. I have to declare martial law. Ang mga pangyayaring iyon, pag-uusapan, diringgin ang pulso ng mamamayan sa mga pangunahing balita upang ipabatid sa mga kinauukulan. Pulso at balita dito sa DWDD Katropa Radio. Araw tayo ngayon ng Lunes. Ikalabing-ani mo tayo sa buwan ng September ng taong 2019. Welcome mo dito sa ating pang-Lunes na edisyon ng ating palatuntunang pulso at balita live na sumasayang papawid mula rito sa studio ng ating Armed Forces of the Philippines o DWDD dito sa ating Armed Forces Radio 1134 kHz ang inyong Katropa Radio. Iba tayo. Oh, naka-on ako dito eh. Ba't wala tayo? Wala rin ako dito sa headset. Walang lumalabas sa headset eh. Pero naka-on din ako dito sa computer para walang lumalabas na ano. Ha? Ano muna, music mo muna. Basta may naisip kasi over Mindanao, one senses a tremendous reserve of vigor and talent, waiting for an opportune moment to be unleashed. Philippines and the Philippine National Police must adhere to the following guidelines. First, our immediate and paramount concern is the safety of the hostages. To the Acting Secretary of National Defense and the Armed Forces Chief of Staff, directing a suspension of offensive military or SOMO vis-a-vis the forces of the Moro Islamic Liberation Front. Nakalipas na araw ay wagkana ng pag-atake ng MILF sa ilang probinsya ng Mindanao mula sa Basilan sa Western Mindanao hanggang North Cotabato sa gitnang Mindanao at ngayon sila ng provinces sa Hilagang Mindanao at sa Mangani Province sa Timog Mindanao.
self-determination and recognition of their unique identity. Discuss namin po na challenges, Chairman. We will solve it. Together, we will make it happen. So, sa lahat po nandito po ngayon, ako po ay tutuwa. Gusto ko pong ipagdeklara na simula po ngayon, talagang official na po na wala na pong digmaan between the armed forces of the Philippines. So, sa lahat po ng mga nandito po ng mga commander, sa lahat po na nandito po ng mga kasamahan natin sa Bangsamoro, katulad po ng pinangalan po sa atin ng mahal na presidente na may dugong moro, hindi namin po kayo mababayaran. At hindi po namin kayo mababayaran. Ang pambansang bayani ng Pilipinas na si Dr. Jose P. Rizal ay nagsabi na ang kabataan ang siyang pag-asa ng bayan. Sa murang edad, ang mga bata ay dapat nakikita sa loob ng paaralan, nakikipaghabulan at nakikipaglaro sa mga kaibigan, kasama ang buong pamilya na mag-aaruga sa kanila. Ngunit, bakit tila hindi ganito ang nangyari sa mga kabataang ito? Hindi paaralan ang kanilang pinasukan. Hindi rin kaibigan ang kanilang nagiging kahamunan. Sa murang edad, sila ay napabilang sa kilusan ng New People's Army. Kasama sila sa mga nagtatago at nakikipaghamunan sa mga miyembro ng otoridad. Mga bata na sa murang edad ay natuto ng makipaglaban. Dahil sa matinding hirap ng buhay na kanilang naranasan, sila ay mabilis na nahimok upang lumahok sa kilusan. Yung tulungan yung pamilya natin, magkasundo lagi, at saka yung laging may suporta, at kung paano po matiwasan yung isip ko na hindi lagi iniisip yung problema sa pamilya, yung may solusyon ang problema sa pamilya, dun daw po sa MPA, solusyon daw po yun. Pinuntahan po ako sa boarding house ko kasama yung commander nila na sabi na sumama na lang daw po dun sa kilusan kasi po, maayos daw dun po. Hindi akalain ni Gian at Kayla na kabaliktaran na mga pinangako sa kanila ang kanilang mararanasan. Mabilis yung kilos, may iwan ang naiwan, tapos kailangan lagi kang alerto dyan,
At saka yung pag may enkwentro po, hindi ka basta-basta makasama kapag may tama ka na kasi hindi naman nila kaya buhatin. At saka iwan ka na lang nila. Kasi ang sabi nila, hindi raw nila iwan, pero nung na-enkwentro at namatay yung mga kasama namin, doon ko na nasabi na mali pala yung sinasabi nila, hindi totoo. Kasi lahat ng sinasabi nila. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ito ang DWDD 1134 kHz. Katropa Radio. Iba tayo. 22 minuto na makalipas so ang ganap na ika-6 na umaga. Oh, totoo na ba ito, Jayton? Bakit saan ba volume ng ng headset? Parang walang Tatima ko. Ayan, okay na yan. Sige. Oh, totoo na nga. 22 minuto so makalipas ang ganap na ika-6 ng umaga dito sa ating pulso at balita. Pasensya na ho kayo. Medyo nagkaroon ng adjustment dito. Nabago ho kasi yung aming nalito yung aming technical dito but anyway, the show must go on. Sabi nga, tuloy tayo dito sa ating mga balita. Agad doon natin takuhan itong ating mga naantalang balita ngayon umaga dito sa ating pulso at balita alas 6 hanggang alas 8 ng umaga. Sa unang bulos ako natin mga balita katulad ng dati bitbit namin ng mga balitang kawal. May kinalaman sa hanay nating sandatang lakas ng Pilipinas at maging sa katatagan ng ating bansa. Magandang umaga kawal. Ako si Nick Lipana Echevarria. Pulso at balita. Totoo na nga. Pagka masama ang panahon ganun talaga apektado pati yung aming mga signal dito baka sakaling bumuti na yung panahon maya-maya. Magandang umaga muna. Sa na kayo, kana Ed Silva. Happy Monday mga katropa. Ingat po tayo. Sabi ni Ed Silva mula dyan sa bansang Ireland. And also si Jonathan Echevarria from Bantog, San Miguel, Bulacan. Kasama naman natin dito sa ating pulso at balita. Maria Regina sa ating technical dyan sa kabila sa Armed Forces of the Philippines Virtual Radio and Television. Ganyan din si Herminia Bautista, si Terence Mordeno Grana. Kasama na natin sila ngayon sa ating pulso at balita. Meron daw, mamagang nagko-komentaryo ito sa Ed Silva. Hindi pa tayo nag-uumpisa ng mga balita. Sabi niya may panukala daw ang Kongreso na ipagbawal yung mga private vehicles sa EDSA from 6 a.m. to 9 a.m. and 6 p.m. to 9 p.m. Maraming tututo, lalo na yung mayayaman, pero mas maraming mahirap daw ang makikinabang. Mabuti pa itong sa Ed Silva, may balita na kagad yan. Ngayon ko lang nalaman to Pulso at balita. Mamaya, pupuntahan natin yung mga balitang yan. Samantala, dakuhan muna natin mga balitang kawal. Nasa 200 kasapi ho ng Moro National Liberation Front o MNLF ang naharang ng mga otoridad habang pumaparada diyan sa Buluan sa Maguindanao. Bitbit ang kanilang mga malalakas na armas sa gitna ng umiiral na martial sa Mindanao, Kamakalawa. Umalerto ang militar at pulisya nang makitang ilang hukbo ng mga kalalakihan ng mga armado at ang iba ay naka-uniforme pa ng tulad sa mga gamit ng mga sundalo ang nagmarcha sa lansangan na may dalang mga bandila kaya sila hinarang at sinita. Agad hong hinanapan ng mga kaukulang dokumento ang mga miyembro ng MNLF pero bago sila makapagpresenta kaya napilitan nilang isuko ang dalang mga armas sa Buluan Gymnasium sa bayan ng Buluan, Maguindanao noong Sabado ng tanghali. Sa ulatan ng 40th Infantry Battalion ng Philippine Army alas 12:30 ng tanghali ng isuko ng mga rebelding MNLF ang kanilang mga armas nang maharang sila sa naturang lugar. Kabilang sa mga nakumpiskang armas ay ang 21 M16, 3 M14, isang Ultimax, 2 M4A1 carbine, 2 Garand, isang bar, 3 caliber 45, isang M203, isang M79, isang Springfield, isang carbine, mga bandolers at magazines na puno ng mga bala.
Ayon sa pinagkakatiwalaan source, magsasagawa sana ng pagpupulong ang mga miyembro ng Moro National Liberation Front, subalit wala naman silang koordinasyon sa kinaukulan o sa pamahalaang panlalawigan ng Maguindanao. Kinwestiyon din ang pagsusuot nila ng uniforme o damit ng mga sundalo at ang pagdadala ng mga armas gayong nasa ilalim mo ng martial law ang Mindanao. Pulso at balita. Samantala, ilan pa sa detalye nating mga balita mula naman sa Negros Oriental. Nakatakdang kabitan ng Wi-Fi internet access ang isang lungsod sa Negros Oriental na pinamumugaran ng grupo ng mga New People's Army o NPA na inaasahan ng lulutas sa problema sa rebelyon sa naturang lalawigan. Ito ay batay na rin sa panukala ng Negros Oriental Chamber of Commerce Incorporated o itong NOCSI at isa rin sa layunin nito na mabigyan ng libreng koneksyon sa internet ang mga liblib na barangay dyan ho sa Gihulngan City. Inilabas ni NOCSI former President Edward Du, Regional Governor ng Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI Central Visayas ang mungkahi na idinaos sa Dangyawan o ituhong konsultasyon ng Negros Oriental Task Force to End Local Communist Armed Conflict sa lungsod nitong September 10. Paliwanag dito, isa lamang ang naturang hakbang sa last mile infrastructure ng pamahalaan upang makatikim ng internet ang mga residente dyan ho sa mga malalayong lugar. Pulso at balita. Detalye po natin mga pangunahing tampok ng mga balita dito sa patuloy na pag-inog ng ating pulso at balita. Aabot to sa 5 general ang pinagpipilian ng Pangulong Rodrigo Duterte. Kumbaga nasyerte na ho ito mula doon sa sinasabing 13 na mga pinagpipilian. Ngayon ho, 5 general na lamang ang pinagpipilian ng Pangulong Rodrigo Duterte para maging susunod na Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines. Ito ang nabatid mula kay Defense Secretary Delpin Lorenzana, gayon tumanggi mo na itong pangalanan ang naturang mga kandidato. Tumanggi ding pangalanan ni AFP Chief of Staff General Benjamin Madrigal ang napupusuan na niyang pumalit sa kanya sa pwesto sa nalalapito na pagbaba nito sa pagbaba nito sa kanyang pwesto makarang abutin na ang mandatory retirement age na 56 na taong gulang. Pero sinabi nito na ang lahat ng 3-star rank o ito ho mga Lieutenant General sa Armed Forces ay pawang makwalipikado sa posisyon. Nagpahiwatig naman si General Madrigal na sa kanyang personal na pananaw, ang karapat-dapat na maging susunod na hepe ng Sandatang Lakas ng Pilipinas ay yan hong biyasa sa kampanya kontra sa teroristang NPA at sa prosesong pangkapayapaan dyan ho sa Mindanao. Pulso at balita. Tuloy tayo sa ating mga pangunahing tampok ng mga balita. Sa balitang kawal, isasagawa naman ng Sandatang Lakas ng Pilipinas ang kauna-unahan nitong joint exercises sa mga major services nito para matiyak na sapat ang kakayahan at karanasan ng mga kawal na mag-operate bilang iisang unit. Ayon kay Captain Ryan Batchar, ang ating noong AFP Joint Exercise o Dagit PA 0319 Public Affairs Office Chief, ang pagsasanayo ay gaganapin sa Campo General Emilio Aguinaldo dito sa lungsod ng Quezon sa Naval Education Doctrines and Training Center sa San Antonio, Zambales at sa Fort Ramon Magsaysay sa Palayan City sa Nueva Ecija mula ika-16 ngayong araw hanggang ika-27 ng September. Sinabi pa ni Batchara na ang naturang pagsasanay ay ang unang pagkakataon ng Armed Forces of the Philippines ay pagsasama-samahin ang kanilang hukbo. Ito ang Philippine Army, Philippine Air Force at Philippine Navy para sa isang pagkilos. Ang opening ceremony ay gaganapin sa Campo Aguinaldo ngayong Lunes habang ang Amphibious Assault Exercise na magpapakita ng pinakabagong Amphibious Assault Vehicles ng Philippine Navy ay gaganapin sa NETC sa San Antonio, Zambales sa ika-19 ng September. Pulso at balita. Balita pa sa Pulso at Balita, nakibahagi ang Philippine Air Force sa shipboard landing operations activities na bahagi ng Combined Interoperability Events ng Kamandag 03 Series of 2019 at ng Joint Interoperability Events ng AJEX Dagit Pa 02 2019. Ang Deck Landing Qualification Core 0119
ay ginanap po sa Pier 13 sa South Harbor, Manila, sa Major Danilo Atienza Air Base sa Sangley Point, Cavite City at sa bisinidad ng Manila Bay. Layon ng mga aktibidad na ito na ma-maintain ang mataas na level ng kakayahan at profesionalismo sa deck landing at sa pagsasagawa ng Ajax Dagat Pa 0219 sa ika-16 hanggang ika-27 ng September at sa Kamandag 03 sa Oktubre 2019. Pulso at Balita. Patuloy ko tayo sa ating mga hatid na balita. Si Simeon Lago mula dyan sa Woodrow Hills Subdivision sa Antipolo City. Kasama na natin dito sa ating Pulso at Balita. Tumanggap naman ng excellent rating ang Armed Forces of the Philippines Northern Luzon Command at Plaque of Excellence dahil sa matagumpay nilang pangkalahatang operasyon na iginawad ni Armed Forces of the Philippines Inspector General Lieutenant General Antonio Ramon Limsa. Naganap po sa 2019 Annual General Inspection sa Camp General Serviliano Aquino sa lungsod ng Tarlac. Ang 2 linggong Annual General Inspection ay lalong layunin hong mabatid ang mission accomplishment, security preparedness, unit readiness, state of moral at discipline at ang effective at efficienteng paggamit ng mga resources ng Northern Luzon Command. Tiningnan at binisita din ng AGI team ang mga operating units sa ilalim ng NOLCOM para matiyak na kumikilos ito ng maayos sa naaayon sa AFP standards. Nabatid na ang NOLCOM ay nakatanggap ng percentage rating na 97.83% sa key areas of inspection na kinapapalooban ng mandate and campaign plans, mission accomplishments, system management, capabilities, contingency plans at unit readiness. Pulso at Balita. Magandang umaga muna sa lahat ng mga sumusubaybay ng Pulso at Balita. Sandaling magandang umaga din po sa inyo, parang Nick at Ma'am Angel. Ganyan din sa lahat ng mga katropa. Mula ko yan kay Simeon Lago ng Woodrow Hills dyan sa Antipolo City. Sa ating pang mga balita, binigyang pagkilala ng 301st Infantry Brigade ang kanilang mga kawal, mga uniform personnel ng PNP sa rehiyon at mga partner stakeholders sa ginanap po na Recognition Day sa Brigade Headquarters sa Camp General Hernandez sa Dingle sa Iloilo. 4 na police officers at 13 personnel mula sa 301st Infantry Brigade at kanilang mga operational command at tenant units ang tumanggap ng commendation medals dahil sa kahangahangang pagganap sa kanilang mga tungkulin bilang miyembro ng Community Support Program teams na ipinakalato sa isla ng Panay. Sa kabilang banda, ilang local government units at ahensya ng gobyerno ang nakatanggap naman ng Certificates of Recognition at Appreciation dahil sa kanilang exemplary leadership at pagsasagawa ng tungkulin sa pagtugon sa insurgency sa isla. Ayon kay Brigadier General Alberto De Soyo, Commander ng 301st Infantry Brigade, ang pagkilala ay isang simple nilang pamamaraan para ipakita ang kanilang pasasalamat sa lahat ng mga tumulong sa kanila sa pagsusulong ng kapayapaan at kaunlaran sa rehiyon. Nanawagan din ng 301st Infantry Brigade sa lahat ng mga peace-loving people ng Region 6 na magkaisa at magkapit-bisig sa pagsusulong ng mas mapayapa at mas maunlad na hinaharap ng ating mga kabataan. Pulso at Balita. Ang mga Also si Gabriel Gabi Malao dyan sa Valley Golf, dyan sa Cainta Rizal. Kasama na rin natin ngayon sa ating Pulso at Balita. By the way, doon sa mga estudyante na nag-aabang na walang pasok, wala ang pasok ngayon, all levels. Dyan naman sa lungsod ng Taguig. Gayon din dito sa lalawigan ng Rizal, wala ang pasok yan, all levels. Dahil naman sa masamang panahon. Dito sa lalawigan o dyan sa lalawigan ng Bukawi sa Bulacan, ganun din, all levels wala ang pasok. Pero dito sa lungsod ng Maynila, ang wala ang pasok ay mula lamang sa preparatory hanggang sa senior high school. Doon naman sa Maynila, sa Arellano University, doon sa Ligarda branch nila, wala pa rin ng pasok doon lahat. Doon sa Arellano University lamang yan. Dahil sa patuloy na ginagawang inspection, doon sa kanilang gusali, bunga ng naganap na paglindol noong araw ng Biyernes. Pulso at Balita. Ang mga pangyayari ngayon. Ito ang mga pangyayari ngayon.
Ilan po sa ating mga tampok na balita dito sa Pulso at Balita. Personal at mainit na tinanggap ni Vice Admiral Rene Medina, Commander ng Armed Forces of the Philippines Western Command, ang bumibisitang si Admiral Phil Davidson ng 25th Commander ng United States Indo-Pacific Command sa Camp General Artemio Ricarte sa Puerto Princesa City sa Palawan. Ang Indo-Pacific Command ay ang pinakamatanda at pinakamalaking military combatant command ng Estados Unidos na nakabase sa Hawaii. Si Admiral Davidson ay sinamahan ng kanyang staff mula sa United States Armed Forces, kabilang din ang ilang opisyal ng Armed Forces of the Philippines sa panguna ni Lieutenant General Antonio Ramon Lim na siyang kamatawan kay AFP Chief of Staff General Benjamin Madrigal. Ang pagdalaw na ito ni Davidson sa AFP Western Command ay bahagi ng itinerary niya sa Pilipinas na siyang host ng Mutual Defense Board at Security Engagement Board meetings. Pulso at Balita. Bagi pa nating mga balita, alas 6:35 ang ating oras. Pinuri naman ni Department of the Interior and Local Government Secretary Eduardo Año ang Moro Islamic Liberation Front sa kanilang katapatan sa pagpapatupad ng kasunduang pangkapayapaan sa pamahalaang Pilipinas. Ito ay naipamalas ng MILF sa naganap na ikalawang bahagi ng pagdekomisyon sa mga mandirigma ng naturang grupo at mga sandata nito sa Sultan Kudarat, Maguindanao sa pagdiriwang ng National Peace Consciousness Month. Si Anyo kasama ang ibang miyembro ng gabinete ay saksi sa seremonya na dinaluhan ni Pangulong Rodrigo Duterte, kung saan maliban sa dekomisyon ay sinimulan din ang pagkakaloob ng tulong para sa mga miyembro ng MILF para makapamuhay ng mapayapa bilang mga ordinaryong sibilyan. Tiniyak din ng kalihim na tutulong ang kagawaran sa interim regional government ng Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao, lalo na sa pagbibigay ng police support sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan habang ito ay sumasailalim sa normalization phase. Pulso at Balita. Alas 6:36 ang atin hong oras. Si Maria Aplicador Espino. Good morning po ang kanyang pati sa atin ng mga katropa. Magandang umaga rin po sa inyo dyan. Sana ho nasa mabuti kayong kalagayan. Kinumpirma naman ng spokesperson ng Joint Task Force Sulu na si Lieutenant Colonel Gerald Monfort na isa si Nan Zawadjan sa 5 suicide bombers na minomonitor ng Armed Forces of the Philippines. Si Zawadjan ay napatay ng mga kawal ng 41st Infantry Battalion sa naganap na engkwentro kamakailan dyan sa lalawigan ng Sulu. Siya ang pamangkin ng ASG sub-leader na si Hatim Hadjan Zawadjan na naunang napabalitang kapatid nito. Batay sa ulat, hinihintay na lamang ni Nance ang utos sa kanya para gawin umano ang suicide bombing mission sa Sulu. Sa ngayon, may 2 pang suicide bombers na minomonitor ang Armed Forces of the Philippines na nananatili naman nung kumikilos dyan sa Sulu. Pulso at Balita. Nagtapos na ang nasa 38 mga dating rebelde mula sa Alternative Learning System sa ilalim ng Department of Education Region 10 na ginanap sa 4th Division Training School sa Camp Osito, Bayan sa Malaybalay City, Bukidnon. Ang mga ALS graduate ay dating kasapi ng New People's Army mula sa mga tribo ng Northern Mindanao at Caraga na kinabibilangan ng Higawonon, Manobo, Talaandig, Banwaon, Umayamnon, Mamanwa at Cebuano, kung saan 15 sa kanila ay nakapagtapos ng elementary curriculum habang 23 naman ang nagtapos ng high school program. Nabatid doon na ang 4th Infantry Division na linsunod sa kautusan ng Pangulong Rodrigo Duterte ay sinanay at na-enlist bilang sundalo ang mga dating rebelde at para mapatupad nila ang mga academic requirement para maging kawal ay hindi ho ng 4th Infantry Division ay hiningi ho ng 4th Infantry Division ng tulong ng DepEd Region 10 para maipasok sa Alternative Learning System Program. Sa mensahe ni Port ID Commander Major General Franco Nemesio Gacal, sinabi nito na ang pagsuko ng mga dating NPA at ang kanilang pagtatapos sa ALS ay panimula ng kanilang pagbabagong buhay. Pulso at Balita. Sa ating pang mga pangunahing balita, nakahandang ipatupad ng Armed Forces of the Philippines ang kautusan ng Pangulong Rodrigo Duterte na all-out war laban sa mga teroristang Communist Party of the Philippines New People's Army. Ayon kay AFP spokesperson Marine Brigadier General Edgar Arevalo, ibubuhos na ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang buong persa at mga kagamitan sa kampanya kontra sa New People's Army.
Partikular dito ang mga focused surgical at deliberate lethal at non-lethal operations laban no sa mga komunistang terorista. Pulso at balita. Tuloy ang ating mga balitang kawal, nagsagawa ang Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict 3 ng 2 araw na Regional Convergence Planning Workshop to craft the cluster implants and action plans na ginanap po sa Kingsborough International Convention Center sa San Fernando dyan sa Pampanga. Nagsama-sama ang mga miyembro ng ahensya ng 12 Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict 3 clusters para makabuo ng implementation plans na hinati ho sa 3 kategori: ang local governance at development, legal at intelligence operations, at peace, security at justice. Pulso at balita. 20 minutos bago mag-alas 7 na umaga, bahagi pa ng ating mga balitang kawal ngayon na umaga, siniguro ng bagong talagang pinuno ng 703rd Infantry Aguila Brigade na nakahanda na ang tinagurian niyang deathbed para ho sa mga nagmamatigas na mga kasapi ng teroristang Communist Party of the Philippines New People's Army sa gitnang Luzon. Ayon kay Colonel Andrew Castelo, commander ng 703rd Infantry Brigade, sa kabila ng pagiging bukas palad na pagtanggap ng pamahalaan sa mga rebeldeng nagnanais na magbalik loob, nakahanda din ang Armed Forces of the Philippines laban sa mga rebeldeng mas nanaisin na manatili sa gawaing kriminal at terorismo. Siniguro ni Colonel Costello na kung wala hong kapaguran silang tatanggap ng mga magsisisuko, mas wala ho silang kapaguran sa gagawing pagtugis at bibigyang wakas ang pamamayagpag ng takot at pagmamalabis ng mga teroristang komunista sa mga kanayunan. Napapanahonaan niya na matigil na ang halos 5 dekada na tinawag niyang communist madness ni Jose Maria Sison na nagdulot lamang ho ng dalamhati at pigati sa ating mga kababayan. Pulso at balita. Mga pabulo na balitang kawal dito pa rin sa Pulso at Balita. Unang arangkada ng ating Pulso at Balita, bumuo naman ang task force sa mga lokal na opisyal ng Kalbiga na yan sa Samar para makatulong sa pagbibigay wakas sa insurgency problem sa lalawigan. Magugunita na sa Kalbiga, sinagawa ang unang tactical operation ng teroristang New People's Army. May 45 taon na ang nakakalipas. Ayon kay Lieutenant Colonel Romel Langcuyon, Acting Commander ng 46th Infantry Battalion, nagpulong ang Municipal Task Force to End Local Communist Armed Conflict para sa kanilang organizational meeting at orientation. Ang task force ay pinangungunahan ni Mayor Melchor Nacario at binubuo ng mga miyembro ng lokal na PNP, Bureau of Fire Protection, mga municipal council members, 11 mga leader barangay, mga department heads ng lokal na pamahalaan at mga school officials. Pulso at balita. Sa kabilang dako pa nating mga balita, bunsod doon ang kanilang pagkapununa sa pang-abuso at pangingikil ng mga teroristang New People's Army sa kanilang komunidad. Idineklara ng sitio Anuling sa barangay Badyangon, Arakan, North Cotabato na persona non grata ang mga bandidong grupo o ito mga New People's Army. Formal na isinagawa ang deklarasyon sa naganap na peace assembly ng komunidad. Bit-bit ang mga placards na may mga nakasulat na ayaw namin sa CPP, NPA, NDF at gusto namin kalinaw, dili kakuyaw. We like enlightenment, not fear. Mas gusto daw nila ng kaliwanagan at hindi ho yung takot. Ang resolusyon doon ay nilagdaan ng mga opisyal ng barangay Badyangon. Sa kanyang mensahe, sinabi ng Lieutenant Colonel Benjamin Daon, Commander ng 19th Infantry Battalion, na binigyan din niya ang kahalagaan ng Executive Order No. 17 ng Pangulong Rodrigo Duterte na nag-i-institutionalize sa whole of nation approach sa pagtamo ng pangmatagalang kapayapaan sa pamamagitan ng pagbuo ng National Task Force para mawakasan na ang local communist armed conflict. Pulso at balita. Samantala itinakwil din ang tribong Higaonon na ang teroristang CPP-NPA, NDF at kanilang mga allied organizations makaraang ideklara nilang persona non grata ang mga ito sa pamamagitan ng Tribal Resolution No. 11. Ang deklarasyon ay sinagawa ng Barangay Council, Tribal Council at mga miyembro ng CADT 118, tribo ng Higaonon mula sa Barangay Lawan-Lawan sa Las Nieves, Agusan del Norte. Bago nito naganap muna ang mass surrender ng 7 NPA regulars
14 na milisya ng bayan at 65 kasapi ng underground mass organization sa barangay Lawan-Lawan sa Las Nieves sa naturang lalawigan. Nagsuko din sila ng 3 high-powered firearms na kinabibilangan ng isang M16, isang carbine at isang Grand Rifle, at ito ay sinundan ng kanilang pagsusunog ng bandila ng CPP-NPA. Pulso at balita. Sa atin ang pangwakas na balitang kawal, aabot na sa 5 bayan sa lalawigan ng Misamis Oriental ang nagdeklarang persona non grata sa mga teroristang Communist Party of the Philippines New People's Army. Ito ay maglabas ang munisipalidad ng Lagindingan, partikular ang Municipal Peace and Order Council ng Resolution DTO 0 ng kanilang mga kaalyadong militanteng grupo na nagdudulot ng takot sa mga mamamayan ng Northern Mindanao. Nakasaad din sa resolusyon na patuloy na nilalabag ng CPP-NPA ang international humanitarian law sa kanilang mga ginagawang pag-atake sa mga inosenteng sibilyan at mga non-combatant sa Lagindingan. Pulso at balita. Yan ang unang bulusok dito sa unang bahagi ng ating pulso at balita. Unang 45 minuto ng ating pulso at balita. Sa akin ang pagbabalik po pulsoan natin ang mga mas malalaking issue dito sa ating lipunan. Makalipas so ang ilang sandali. Ano ang Big One? Ang Big One ay isang terminong ginagamit upang ilarawan ang isang senaryo ng malakas at mapaminsalang lindol. Sa Greater Metro Manila, ang Big One ay isang magnitude 7.2 na lindol na nagmumula sa West Valley Fault na may habang 100 kilometro. Ang West Valley Fault ay tumatahak sa ilang bahagi ng mga lalawigan ng Bulacan, Rizal, Cavite at Laguna at ng National Capital Region, Quezon City, Marikina City, Pasig City, Makati City, Taguig City, and Muntinlupa City. Batay sa ginawang pag-aaral, ang buong Metro Manila kasama na ang ilang bahagi ng Bulacan, Rizal, Cavite at Laguna ay makararamdam ng intensity 8 na lindol. Dahil sa tindi ng lakas ng pagyanig, ito ay lubhang mapaminsala. Noong 1990 magnitude 7.8 Luzon earthquake, ilang bahagi ng Northern Luzon ay nakaranas ng intensity 8 na pagyanig na nagdulot ng pagkasira ng maraming gusali at malawakang liquefaction at landslide. Ang lakas ng lindol ay nilalarawan sa pamamagitan ng magnitude at intensity. Ang magnitude ay sukat ng enerhiya ng lindol na nagmumula sa pinanggalingan nito sa ilalim ng lupa o focus. Ang intensity ay ang lakas ng lindol batay sa epekto nito sa mga tao, mga bagay, kapaligiran at mga estruktura sa paligid. Batay sa lawak at pinsala, ang ilan sa mga maaaring epekto ng magnitude 7.2 na lindol sa Metro Manila ay ang mga sumusunod. Pagkasira at maaaring pagguho ng mga gusali, kabahayan at iba pang estruktura sa tinatayang malawak na lugar sa kabuuang Metro Manila. Ayon sa pag-aaral,
tinatayang nasa 31,000 na bilang ng mga tao ang pinangangambahang maaaring mamatay, habang 14,000 naman ang malubhang masasaktan. Higit sa lahat, ang epekto nito sa ekonomiya ay aabot sa mahigit na 2 trilyon. Tandaan, hindi lang sa Greater Metro Manila maaaring magkaroon ng The Big One. Posible ring mangyari ito sa ibang bahagi ng Pilipinas dahil sa mga active faults at trenches na makapagdudulot ng malakas na lindol. Kailangan nating paghandaan ng malalakas na lindol. Sumali sa mga programa na nagpapataas ng kaalaman tungkol sa paghahanda ng pamilya at ng komunidad. Siguraduhing matibay ang inyong mga bahay at gusali. Alamin ang tamang pagresponde kapag lumilindol. Ang duck, cover, and hold. Maghanda ng emergency supply kit at sumali sa mga earthquake drill. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ito ang DWWD 1134 kHz. Katropa Radio. Iba tayo. Balik na tayo sa ating pulso at balita. 10 minuto bago sumapit ang ganap na ikapito ng umaga. Ilan no sa mga malalaking usapin ngayon dito sa ating hong bansa. Naku, yun hong mga lugar na sinasabi ang apektado ng African swine fever or African swine flu. Lalo na ho yung mga nasa ilalim ho ng quarantine, mukha hong parami ng parami. Pulso at balita. Yung naganap po na pag-atake diyan sa dalawang planta ng petroleum diyan ho sa Saudi o petrolyo diyan ho sa Saudi Arabia, mukha hong malaki ang magiging epekto nito dito sa atin ng bansa. Pulso at balita. Ilan lamang ho yan sa ating mga pupulsuhan dito sa nalalabing bahagi nitong ating pulso at balita sa unang isang oras. Samantala, bago ho yan, alamin muna natin ang report ng ating katropa sa kamera, si Terence Mordeno Grana. Ito ho si Deputy Speaker Gonzales. Ikinagulat ang pinaumpisang performance ng kamera. Alamin natin ang kabuuan detalye nito kay Terence Mordeno Grana. Terence, go ahead. Impressive ang pinakitang sipag ng mga kongresista sa pamumuno ni Speaker Alan Peter Cayetano dahil sa average na 247 record na mga sulon sa sesyon ng Kamara de Representantes. Sinabi ni Deputy Speaker Nelly Gonzales, second, na in Congress lamang ito nangyari sa Kamara de Representantes. Sa kanya, ang record high attendance na ito ay naitala sa loob ng 18 session days na ginawa mula July 22 hanggang September 10 batay sa opisyal na record ng House Committee on Rules. Ibig sabihin, matindi ang dedikasyon, disiplina at kasipatan ang ginawa ngayon ng mga kongresista. Ayon po kay Gonzales, ang matagal na nagsisilbi bilang kongresista at naging majority leader na rin sa Kongreso. Ngayon lang daw ito nangyari na mataas ang average ng attendance ng mga kongresista sa sesyon. Na kung dati extended vacation ang mga kongresista kapag nasa sandwich ang mga holidays, matatanda ang 266 na mga mambabatas ang tumalo sa sesyon noong August 13 matapos ang Idul Adha Day at
259 naman ang nasa sesyon noong August 27 matapos ang pagdiriwang ng National Heroes Day. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang deliberasyon sa 2020 National Budget sa ating Kongreso. Mula sa Kamara de Representantes, Terence Morteno Grana nag-uulat para sa DWD Katropang Radio. Iba tayo. Thank you very much si Terence Morteno Grana sa kanyang ulat dito sa ating pulso at balita. Samantala, meron na tayong 6 na minuto bago mag alas 7 na umaga. Yun hong nakapaloob dun sa quarantine ng Department of Agriculture sa mga lugar ho na apektado ng African Swine Fever. Mukha hong dumadami kasi meron ho mga panibago ngayon na minamanmanan itong Department of Agriculture na posible hong mayroong African Swine Fever dahil ho naman dun sa abnormal na pagkamatay ng kanilang mga alagang baboy. Yung unang-una ho, nangyari yan dun sa May Rodriguez na sinabi ho nila na na-contained. Pagkatapos dyan ho sa lalawigan ng Bulacan, dyan ho sa may Giginto, ganon din ho ang sinabi ho ng Department of Agriculture ay na-contained na ho nila yan. Pero bigla na lamang ho na nagkaroon ng mga baboy na naglutangan doon sa mga creek dyan sa may Bagong Silangan sa Quezon City. Yung una ho nakita dyan, last week, nasa 4 na baboy yung mga namatay. Pero after ho noon, lumalabas na din ho sa Marikina River, mas marami ho yung nakita na mga dito. Mas marami ho yung mga baboy na nakita hong naglutangan dito at naanod na pawang mga patay. Ngayon ho ay masusipang inaalam yan ng Department of Agriculture kung ano ho ang tunay na kinalaman o sanhi ng ikinamatay nitong mga baboy na ito. Ang Department of Agriculture ho ngayon ay nagpadala na rin ng kanilang ng kanilang team sa pamamagitan ng Bureau of Animal Industry diyan sa may Montalban, Rizal, para magsagawa ng kaukulang mga mga pagsusuri o investigasyon base doon sa report na isinumiti nitong Marikina City Government kaugnay ho doon sa mga nalikom nila ng mga lead doon ho sa mga baboy na nangamatay at ipinaanod na lang mga dyan ho sa Marikina River. Malaki hong kanyan malaking problema yan doon sa kalusugan ng mga tao at yung virus ho kasi kung halimbawang yan ho ay infected o contaminated ho ng swine fever, mas malaki ho ang chance of course na yan kumalat dahil doon sa ginawa hong pagdidispose ng mga may-ari ng alagang mga baboy na yan. Kumbaga parang lalo ho ninyong binaboy. Kaya ho ang Marikina City Government, sinabi ho nila na mananagot, hahabulin ho nila yung mga taong nasa likod doon nung naturang yung mga taong responsable doon ho sa illegal na dumping noon hong mga alaga nilang baboy na nangamatay. Bagamat hindi po ho kumpirmadong sakit kung ano ang ikinamatay. Gayun man sinabi ho ng Marikina City Government na naniniwala silang walang kasalanan yung mga may-ari ng mga baboy sa pagkamatay ng kanilang mga alaga. Pero ang hindi lamang ho nila sinunod kasi yun ho tamang disposal ng mga bangkay ng baboy. Kasi kumbaga kasama ho sa pollution. Pagkatapos dagdag mo pa dyan yung yun hong pagkasira ng mga yamang dagat ni Ring Marikina River kung meron man. May nangingisda nga ho dyan bagamat minabawal ho yan ng Marikina City Government pero meron pa rin ng mga nangingisda. 56 na ho na mga baboy na patay yung nakuha dyan sa lungsod ng Marikina. Nakakapangilabot na makita mo yung kahit na sabihin mo mga baboy ho yan,
Pero para ipaanod mo ng ganyan, hindi yan yung tamang disposal, lalo na hot meron hong kinatatakutan na virus, yung swine fever. Sabihin na ho natin na yan hindi nakakahawa sa tao. Ang mahirap po dyan kasi baka yun hong mga mikrobyo niyaan, siyempre, mas lalo hong na-expose na po pwede hong kumalat at makahawa pa ng ilan sa mga alagang baboy. So yun ho ang mahirap dyan. Ngayon, hindi lamang ho yan, kasi din ho sa Quezon City, maliban doon sa 4 na unang nakita, sa isang creek dyan ho sa may barangay Bagong Silangan, ngayon ho, nung isang araw, Sabado yata yun, 100 at 11 ho na mga baboy pa yung nakitang patay. O dyan ho sa naturang lugar, at ngayon ho ay may plano itong Quezon City Government na nasa 900 mga baboy dyan ho sa Bagong Silangan ang kanila ho namang nakatakda ngayon na patayin. Pulso at balita. Ang dahilan ho niyan, kinumpirma daw ng kanilang City Veterinary Office na swine fever yung ikinamatay nung 11 baboy dyan ho sa may Bagong Silangan. Pero ang Department of Agriculture ho, ang sabi nila, hindi pa rin nila kinukumpirma kung talagang African swine fever yung ikinamatay ng 11 baboy dyan ho sa may Bagong Silangan sa Quezon City. Dapat to ganito, ano? Sino ba talaga ang authorized na mag-anunsyo kung talagang swine fever ba o hindi ang ikinamatay ng isang baboy? Kasi ako, ang pagkakaalam ko dyan is talagang dapat manggaling sa Department of Agriculture, pero bakit to pinangunahan itong Veterinary Office ng Quezon City? Kasi medyo matagal ho ang matagal ho ang laboratory test na ginagawa niyan. Yun nga dyan sa May Rodriguez, dinala pa ho yun sa Europe para doon ipatest. Pero dito sa Quezon City, maliban na lang kung sila ho meron na kung meron silang mas high-tech na laboratory test. Pero magkatabi lang ho kayo, andyan lang ho ang City Hall at saka yung Department of Agriculture, nandyan lang kayong pareho sa may elliptical. Bakit to parang hindi pa kayo nagkakaintindihan? Pulso at balita. Dapat to anunsyo ninyo kung sino talaga yung kung sino ba talaga yung dapat to na mag-anunsyo. Mag-usap po kayo. Para hindi ho malilito kasi kapag in-announce mo ho yan na African swine fever, medyo malaking malaki ho ang pangamba na dulot niyan doon sa mga tao. Lalo na yun, 700 baboy ho yung nakatakdang patayin para nga hindi na kumalat to yung virus. Yung disposal ho niyan ang dapat nabantayan. Dapat yan ho maayos na ma-dispose at nang hindi na ho kumalat pa yung virus niyan. Meron po ibang lugar na binabantayan ito hong Department of Agriculture. Ay lamang ho nilang i-mention daw yung pangalan ng mga lugar, pero meron silang nakikita na abnormal na pagkamatay ho ng mga baboy. Malaking ito. Malaking problema ito sa atin hong mga magsasaka kasi kapag kakao nagpatuloy yung pagdami ng mga nangangamatay na baboy ng dahil sa swine fever, wala hong duda pati ho yung produksyon ng mga pananim na mais, yung mga ani. Posible ho na maapektuhan din yan kasi halos 60% daw ho ng mga inaaning mais na binibili ginagawa ho ng mga feeds para ho pagkain nitong mga baboy. Pulso at balita. Kung ganyan ho na nagkakaroon ng mga nangangamatay ng mga baboy na ganyan dahil sa swine fever, baka ho mamaya pati yung, siyempre, yung mga nag-aalaga ho, yung mga hog raisers, paano ho mag-aalaga yan? Kung halimbawa ang lugar mo naka-quarantine ka at kung meron hong ganyang klase ng sakit, matatakot ho ang mga hog raiser. Alamin nyo muna natin ang detalye sa report ng ating Katropang Jam. 121 police tracker teams ng CIDG. Handa na raw ho para sa deployment
nationwide. Alamin natin ang detalye mula ko dyan kay Katropang Jam. Katropang Jam, please come in. Maulan na umaga ng Lunes sa iyo, Katropang League. Handa na para sa kanilang deployment nationwide ang 121 tracker teams na binubuo ng PNP Criminal Investigation and Detection Group or CIDG na siyang tutugi sa mga convicts na maagang napalaya alinsunod sa kontrobersyal ng Good Conduct Time Allowance or GCTA law. Ito ang pahayag ni PNP CIDG Deputy Director Police Brigadier General Bernabe Balba. Bubuuin niya ang 5 personnel ng bawat tracker team na ikakalat sa buong bansa matapos ang 15 araw na ultimatum na binigay ng Pangulong Rodrigo Duterte para sa voluntaryong pagsuko ng mga nabanggit na preso. Sinabi ni Balba na bumuo na sila ng mga tracker teams sa bawat regional, provincial at city office ng CIDG kasunod ang pahayag na mayroon ng 47 mga convicts ang sumuko mismo sa mga regional office ng CIDG na naiturn over na nila sa Bureau of Corrections at mayroon na rin silang opisyal na listahan ng mga pinalayang convicts mula sa Bucor. Samantala, umaabot sa 252 mga convicts na kabuuang 431 na sumuko sa magkakaibang police station sa bansa ang mga nasa kustodiya ng Bucor hanggang nitong linggo ng alas 6 ng umaga ayon kay PNP spokesperson Police Brigadier General Bernard Banat. Sa mga sumukong convicts, 138 ang mga may kasong murder, 130 naman ang kaso ng rape, 42 ang robbery with homicide, 9 na robbery with rape, 18 sa dangerous drugs at 8 ang kaso ng parricide. Nauna rito, inatasan ng PNP si National Capital Region Police Office NCRPO Director Police Major General Guillermo Ilazar makipag-ugnayan sa Bucor para sa kumpletong listahan ng manapalayang convicts sa ilalim ng GCTA. Nakatakdang i-deploy ang mga binuong mga police tracker teams nationwide sa September 19 para sa simulan ng manhunt operation sa mga convict na mabibigong sumuko sa 15 araw na ultimatum ng presidente. Ito ang inyong Katropang Jam nag-uula mula sa DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Thank you very much si Katropang Jam. Kaugnay ho dun sa 121 tracker teams na nakaredy na ho para ho sa deployment nationwide na siya hong tutugis doon ho sa mga GCTA freed convicts. Pulso at Balita. Yun ang naganap na pag-atake dyan ho sa 2 planta ng langis dyan sa Saudi Arabia. Malaki ho ang magiging epekto nito sa ating ekonomiya. Sabi nga ho ni DFA Secretary Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin, maaari huling ito yumanig sa ekonomiya ng ating bansa. Pulso at Balita. Ang itinuturong nasa likod ng pag-atake niya ng Estados Unidos dito sa Saudi Arabia, doon sa 2 planta nila yung bansang Iran. Actually, yun hong sinasabi na nagsagawa ng mga pag-atake yung mga Iranian rebels na nakabase ho dyan sa Yemen. Yan ho yung pinakasentro ng yung inatake ho ng 2 planta ng langis ng dyan ho sa Saudi Arabia. Kumbaga, yun yung pinakasentro ho ng Saudi Arabia dun sa pagpoproduce ng langis. Alam nyo, ang Saudi Arabia ho, nasa 5.7 million barrel per day ang naipoproduso nito. Yung nasira ho na yun, doon sa inatake na yun doon sa inatake na yun ng 2 planta, 5.7 million barrel ho ng mga langis yung naipoproduce ng kada araw. Mas daw ho yan, mahigit dun sa kalahati nung kabuang ipinoproduce ng langis ng Saudi Arabia. Kapag kakaho ganyan, siyempre apektado ang 2 petrolyo, 2 kumpanya ho ng planta ng langis, yung ngayon na stop ang operation, natural apektado ho yung supply ng langis dito sa pandaigdigang merkado sapagkat ang Saudi Arabia isa sa pinakamalaking pinagkukunan ng supply ng langis. Pulso at Balita.
Alam naman ho natin na ang presyo ng langis dito sa ating bansa depende ho doon sa paggalaw ng presyo nito sa pandaigdigang pamilihan. So kaya ho ito talagang dapat yung ating mga economic managers maging handa ho dito. Ang Department of Energy lalong-lalo na dapat to nilang i-monitor itong mga players natin, itong mga oil industry players natin, yung mga malalaking kumpanya ng langis, ang babantayan nilang, ang dapat to nilang bantayan maigi dyan kasi baka humamaya mayroon pang mga stock ito mga kumpanya ng langis nito samantalahin na at sabihin na mataas na dahil tumaas na dun sa pandaigdigang pamilyan gawa ho nung nangyaring yun sa Saudi Arabia. Pero dapat to ubusin nyo muna kung ano yung stock ninyo na nabili ninyo sa murang halaga, ibenta ho ninyo dun sa mura bago kayo magdagdag, bago kayo humango ng mataas na presyo. Yun lang ang pwede ninyo siguro dagdagan, pero dapat doon pa rin ho sa mga reasonable hong increase kayo pupunta, baka mamaya samantalahin nyo rin yan. So dapat maging alisto ang ating Department of Energy at ito ang ating mga economic managers, pakatutukan ho natin mabuti ito. Otherwise, sa halip na maganda na ho ang dating ng ating inflation rate, baka ho mamaya yan muli na naman hong tumaas. Alam niyo naman ho, kapag produktong petrolyo ang pinag-uusapan, lahat tangay-tangay niyan, parang domino effect ang nangyayari niyan. Alam, isa pa, kapag itong ating mga mamamayan, o itong ating mga presyo ng gasolina ang tumaas, dala-dala ho lahat yan. Kung magkakaroon ng domino effect yan, siyempre, baka ho pati yung presyo ng bigas, kayo yan naman nandiriyan na sa ating bansa at matagal nyo na na-import yung ilang milyon-milyon tonelada na yan ng bigas, baka naman kayo makisabay pa riyan, sa halip po na paganda na yung takbo at stable na, nagiging matatag na yung ekonomiya, di nyo sa nangyaring sa Saudi Arabia, dapat maging alisto yung ating mga economic managers at Cavite ang nagdeklara na walang pasok all level dahil nga sa malakas ng buhos ng ulan, dalangan mga bagat. Ito, Katropang Lake ay ang Nobeleta, Cavite City, Naik, Kawit, Tasa, Rosario, Bacoor City at kasama ng Ternate. Ang kaba ng Aguinaldo, Corla at Terona kagabi pa lang ay nagkaroon na ng pagbaha at maging ang bahagi ng Molina Road sa Bacoor ay inaasahan na ilang bayan pa ang magdideklara na walang pasok sa mga araw na to. At isa sa mga pinanambahang babahin dito, Katropang Lake, ay ito nga pong area na Aguinaldo, sa naman ng Imos at sinisisi nila dito ang ilang mga hukay. Dito nga ng Maynilad na mabagal ang paggawa kung kaya nagkaroon nga ng pagpara ang mga drainage sa ng pagbaha ng mga oras na mga ito. So mula pa rin dito sa aking kinalalagyan, ako naman si Jan Anduga para sa impilan DWD Katropa Radio, iba tayo. Thank you very much si Jan Anduga sa kanyang dagdag balita. So 7 bayan na ho pala yun doon sa lalawigan ng Cavite ang walang pasok, nagdeklara na ho ng walang pasok. Mahirap kapag yung ganyang inabutan ng pag-ulan yun ang mabagal na paggawa doon sa ating mga kalye. Unang-una, makakadagdag ho yan doon sa bigat ng daloy ng trapiko. Kasi magkakaroon ng mga lungkaw-lungkaw yun, magkakaroon ng mga tubig-tubig. Naku po, hirap kaya noon. Pulso at balita. So ang ating mga pakakaantabayanan ngayon, pagkatapos tingnan natin, ilalabas daw ho ng Senado yung kanilang report doon sa kanilang ginagawang pagdinig, diyan ho sa Bucor. Meron ng bagong nilabas si Senator Ping Lacson, ang sabi ho yun daw mga high profile inmates na palang nagkumokontrol at nagpapatakbo diyan ho sa Bucor. Aray. Pulso at balita. Magbabalik ko ang Pulso at Balita sa ikalawang barsyada ng ating mga balita. Makakasama ko dyan si Angel Cruz. Sandali o lamang. Makinig na sa pagkakpa, dito mag-iisa. Makisaya
Hornet 95, wind calm runway 02 right, clear to land. Clear to land, Hornet 95. We measure time in seconds. Distance in nautical miles. Fuel in pounds. And power with thrust. Along with the courage, dedication, and patriotism of our men and women, it is our duty to keep this country strong and sovereign. Guardians of the skies, bearers of hope, champions of peace. Pagdayun, Philippine Air Force. Leadership brings out the best in us. We become the best versions of ourselves, leading by example. A leader doesn't just strive to make a living, but aspires to make a difference. Destiny waits for no one, and the choice is yours to make. Don't wish. Become. Itigil na natin ang labanan upang wala nang masasaktan. Bakit di na lang tayo magtulungan ng makamtan ng kapayapaan, kaunlaran? Halika na, kumapit ka ngayon. Kinikilala ko ang mga karapatan mo. Tulad mo, ako rin ay tao. Nananalay ika'y sa ating lahing Pilipino. Kapatid ko, iisa tayo. May damdamin at mayroong puso. Magmahalan tayo, Pilipino. Bawat tama ng bala ay doble ang sakit. Bawat patak ng luha, tulad ay pait. Galit sa isa't isa'y tuluyang kalimutan. Bigyang daan ang kapayapaang walang hanggan. Halika na, kumapit ka ngayon. Kumapit ka. Oh, Pilipino. Tama na ang sakit. Kalimutan mong ika'y galit. Kapayapa'y huwag ipagkait. O ating buksan ang puso, isipan para sa kapayapaan. Kinikilala ko ang mga karapatan mo. Tulad mo, ako rin ay tao. Nananalay
Ito ang DWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ito ang DWD 1134 kHz. Katropa Radio. Iba tayo. 21 minutos na ho makalipas sa... May mic ka, Dayton. 21 minutos na ho makalipas ang alas 7 na umaga. Pulso at balita. I have to declare martial law. Ang mga pangyayari ngayon, pag-uusapan, diringgin ang pulso ng mamamayan sa mga pangunahing balita upang ipabatid sa mga kinauukulan. Pulso at balita dito sa DWD Katropa Radio. Ay, magandang umaga o maulang umaga ngayon ng Lunes. Dito sa Pulso at Balita, yung meron na sa headset. Alas 7:22 ang kanyang mga tagbagbalita ngayon ng umagang ito ng Lunes. Ako si Nick Lipana, Echevarria. Ayan, maulang umaga nga mga katropa at doble ingat po. Ito pong inyong katropa na si Angel. Tuloy-tuloy lang ang pagtutok sa 1134 kHz sa AM at sa ating Facebook Live katropa DWWCRS Virtual RTV para sa mga mainit na balita ngayong araw ng Lunes. Hindi lang mawalang umaga. Matrobol na umaga. Oo. Itong Lunes na ito. Grabe ba yung pakikibaka mo ngayong umaga? Grabe. Pati si Jayton Dawaton, hindi niya malaman ng kung saan sa susunod. Nahilo siya rin sa connection. Pulso at balita. Sigaw sa unang detalye ng ating mga pangunay tampok ng mga balita, makaraan ng 3 sunod na linggong mga katiting na rollback, magpapatupad naman ng malakihan dagdag sa presyo ng petrolyong mga kumpanya ng langis ngayong papasok na linggo o ngayong linggong ito. Sa pagtatayaho ng mga oil export, aabot sa 1.40 hanggang 1.60 sa bawat litro ang maaaring itaas sa presyo ng gasolina. 70 hanggang 80 centimos naman kada litro sa diesel at 90 centavos hanggang piso ang maaaring idagdag sa kada litro sa kerosene. Nauna na ho ang Pilipinas Shell sa pag-aanunsyo sa pagtataas sa presyo ng kanilang mga produkto na ipatutupad dakong alas 6 ng madaling araw sa September 17. Nasa 1.35 kada litro naman ang itataas ng kanilang gasolina, piso kada litro sa kerosene at 85 centavos sa kada litro naman ng diesel. Nagpatupad na mga rollback ang mga kumpanya ng langis mula Agosto 25 hanggang noong nakalipas na linggo kung saan o kung kailan noon nagtapyas ang mga kumpanya ng 50 centimos sa kada litro ng gasolina at 10 centimos sa diesel. Ang panibagong galaw sa presyo ay patuloy ho na dikta pa rin ng presyo ng inaangkat na petrolyo sa pandagdigang pamilyan. Mas lalong asahan pa ho ang magiging epekto sa presyo ng produktong petrolyo kaugnay ho dun sa naganap na pag-atake ng mga Iranian terrorist na nakabase sa Yemen sa 2 planta ho ng langis dyan sa Saudi Arabia kamakailan lamang. Pulso at balita. Samantala mga katropa, bigyang daan natin ang ulat mula sa labas ng ating himpilan mula kay Katropang Ella Mercado. Pagsunod sa DILG Memorandum, puspusan na sa Calabarzon. Katropang Ella, go ahead. Yes, puspusan ang sinasagawang paglilinis ngayon ng mga lokal na pamulaan sa mga lalawigang sakop ng Region 4 upang makasunod sa 6 na araw na palugit na itinakda ng Department of the Interior and Local Government sa paglilinis ng mga pangunahing kalsada at lansangan sa buong bansa. Kakibot ng September 29, 2019 deadline, matatandang itinalaga ng DILG ang ilang grupo na mag-monitor sa mga lokal na pamahalaan kung ang mga ito ay nakakasunod sa Department Memorandum Circular Number 2019-121 na nag-aatas na linisin ang lahat ng illegal na struktura at obstruction sa bawat bayan at mga lalawigan bilang pagsunod sa naunang kautusan ng ating Pangulo. Inalordo ng DILG
kanilang accomplishment report para dito. Kaugnay nito mga kaibigan, nananatiling matatag ang pananalig ng mga lokal na opisyal ng mga lalawigang sakop ng Calabarzon, gaya ng Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon na makipagtulungan pa rin ang kanilang mga nasasakupan para sa mga naturang programa dahil sa ito rin ay para sa kapakanan ng nakararaming Pilipino at pag-unlad ng mga pangunahing kalakalan sa ating bansa. Yan ang ating pag-unat. Ako naman, Ella Mercado, para sa impilang DWW Katropa Radio. Iba tayo! Maraming salamat, Katropang Ella Mercado. Pulso at balita. Sa ating balita mga katropa, nasa 200 kasapi ng Moro National Liberation Front o MNLF ang naharang na mga otoridad habang pumaparada sa Buluan, Maguindanao, bitbit ang kanilang mga malalakas na armas sa gitna ng umiiral na martial law sa Mindanao, Kamakalawa. Umalerto ang militar at pulisya nang makitang ilang hukbo ng mga kalalakihan ng mga armado at iba pa ay naka-uniforme ng tulad sa mga gamit ng mga sundalo ang nagmamarcha sa lansangan na may dalang mga bandila kaya sila hinarang at sinita. Agad hinanapan ng mga kaukulang dokumento ang mga miyembro ng MNLF pero bigo silang makapagpresenta kaya napilitan nilang isuko ang mga dalang armas sa Buluan Gymnasium sa bayan ng Buluan, Maguindanao, Sabado ng tanghali. Sa ulat ng 40th Infantry Battalion ng Philippine Army, alas 12:30 ng tanghali nang isuko ng mga rebeldeng MNLF ang kanilang mga armas nang maharang sila sa nasabing lugar. Kabilang sa mga nakumpiskang armas ay ang 21 na M16, 3 M14, isang Ultimax, 2 M4A1 carbine, 2 garan, isang bar, 3 caliber 45, isang M203, isang M79, isang Springfield, isang carbine, mga bandoliers at magazine na puno ng bala. Ayon sa pinagkakatiwalaang source, magsasagawa sana ng pagpupulong ang mga miyembro ng MNLF pero wala naman silang koordinasyon sa kinauukulan o sa pamahalaang panlalawigan ng Maguindanao. Kinwestiyon din ang pagsusot nila ng uniforme o damit ng sundalo at ang pagdadala ng mga armas gayong nasa ilalim ng martial law ang Mindanao. Pulso at balita. Balita naman mula Negros Oriental na katakdang kabitan ng Wi-Fi internet access ang isang lungsod sa Negros Oriental na pinamumugaran ng grupo ng New People's Army na inaasahang lulutas sa problema sa rebelyon sa lalawigan. Ito ay batay na rin sa panukala ng Negros Oriental Chamber of Commerce Incorporated o NOCCI at isa rin sa layunin nito na mabigyan ng libreng koneksyon sa internet ang mga liblib na barangay sa Gihulngan City. Inilabas ni NOCCI former President Edward Du, ang Regional Governor ng Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI Central Visayas ang mungkahi sa idinaos na dagyawan o konsultasyon ng Negros Oriental Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NOTF-LCAC sa lungsod nitong September 10. Paliwanag nito, isa lamang naturang hakbang sa last mile infrastructure ng pamahalaan upang makatikim ng internet ang mga residente sa malalayong lugar. Pulso at balita. Sa ating pa rin Katropa News, aabot sa 5 general ang pinagpipilian ng Pangulong Rodrigo Duterte para maging susunod na Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines. Ito ang nabatid mula kay Defense Secretary Delfin Lorenzana, gayong tumanggi muna itong pangalanan ang nasabing mga kandidato. Tumanggi ding pangalanan ni AFP Chief of Staff General Benjamin Madrigal ang napupusuan niyang humalili sa kanya sa pwesto sa kanyang nalalapit na pagbaba sa pwesto makaraang abutin na ang mandatory retirement age na 56 na taong gulang. Pero sinabi nito na ang lahat ng 3-star rank o mga lieutenant general ay kwalipikado sa posisyon. Nagpahiwatig naman si General Madrigal na sa kanyang personal na pananaw, ang karapat-dapat na maging susunod na Chief of Staff o AFP Chief ay yung bihasana sa kampanya kontra sa teroristang NPA at sa prosesong pangkapayapaan sa Mindanao. Pulso at balita. Alas 7:30 na ang ating oras, samantala patuloy tayo sa paghatid pa ng ating mga balita. Hindi pa kinukumpirma ng Department of Agriculture kung African Swine Fever o ASF nga ang dahilan ng pagkamatay ng mga baboy sa ilang lugar dito sa bansa.
Sinabi ni Noel Reyes, spokesperson ng Department of Agriculture, na wala pang resulta sa blood samples ng mga baboy buwato sa Bambang, Nueva Vizcaya at Quezon City ang nagpapakita ng swine fever infections. Nilinaw pa ni Reyes na ang proseso para makumpirma kung may ASF ang isang baboy ay hindi kaagad-agad at ibinavalidate pa ito ng Bureau of Animal and Industry. Tulad aniya sa Quezon City, kumuha na rin ang city veterinarians ng blood sample sa mga baboy matapos na mapansin ng may-ari nito na walang ganang kumain ang kanyang mga alaga. Samantala, pinaalalahanan naman ni Reyes ang publiko na ang pagtatapon ng mga patay na hayop sa hindi tamang lugar ay mahigpit na pinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 93 o ang Waste Management Act o maaari din sa Republic Act 8495 o ang Animal Welfare Act. Ang babala ay ginawa niya matapos na madiskubre ng mga residente sa Bambang ang dose-dosenong patay na baboy na itinapon lamang sa likod ng isang terminal. Pulso at balita. Oras mga katropa, 7:31 ng umaga sa atin pa ring mainit na balita. Isa sa gawa ng Sandatang Lakas ng Pilipinas ang kauna-unahan nitong joint exercises sa mga major services nito para masiguro na sapat ang kakayahan at karanasan ng mga kawal na mag-operate bilang isang unit. Ayon kay Captain Ryan Bachar, ang tagapagsalita ng AFP Joint Exercise Dagit Pa 02-19, ang pagsasanay ay gaganapin sa Camp General Emilio Aguinaldo, lungsod ng Quezon, sa Naval Education Doctrines and Training Center sa San Antonio, Zambales at sa Fort Ramon Magsaysay sa Palayan City sa Nueva Ecija mula ika-16 hanggang ika-27 ng Setyembre. Sinabi niya pa ni Captain Bachar na ang naturang pagsasanay ay ang unang pagkakataon ang AFP ay pagsasama-samahin ang kanyang hukbong katihan, hukbong panghimpapawid at hukbong pandagat sa iisang pagkilos. Ang opening ceremonies ay gaganapin sa Camp Aguinaldo ngayong Lunes, habang ang amphibious assault exercise na magpapakita ng pinakabagong amphibious assault vehicles ng Navy ay gaganapin sa NETC sa San Antonio, Zambales sa ika-19 ng Setyembre. Sa ika-23 ng Setyembre ay magaganap naman ang airfield retake exercise at military operations sa urban terrain sa Fort Magsaysay sa Nueva Ecija. Ang closing ceremony ay gaganapin sa AFP headquarters sa ika-27 ng Setyembre. Pulso at balita. Nakibahagi naman po ang Philippine Air Force sa shipboard landing operations activities na bahagi ng Combined Interoperability Events ng Kamandag 03-19 at ng Joint Interoperability Events ng Ajax Dagit Pa 02-19. Ang Deck Landing Qualification Course 01-19 ay ginanap sa Pier 13 sa South Harbor sa Maynila, sa Major Danilo Atienza Air Base sa Sangli Point, Cavite at sa bisinidad ng Manila Bay. Layon po ng mga aktibidad na ito na mamintina ang mataas na level ng kakayahan at profesionalismo sa deck landing at sa pagsasagawa ng Ajax Dagit Pa 02-19 sa ika-16 hanggang ika-27 ng Setyembre at sa Kamandag 03-19 sa October 2019. Ang aktibidad ay hinati sa tatlong bahagi. Ang Phase 1 ay ang ground academics na isang prerequisite sa actual deck landing alinsunod sa standard operating procedures ng Philippine Navy. Ang Phase 2 naman ay ang static deck landing na nilahukan ng 4 na Philippine Air Force units, ang 15th Strike Wing, ang 205th Tactical Helicopter Wing, 250th Presidential Airlift Wing at 505th Search and Rescue Group, habang ang Phase 3 ay ang steaming o lying to deck landing. Ang mga aktibidad na makakatulong sa mga piloto na makakuha ng karanasan at tiwala sa sarili sa deck landing operations. Pulso at balita. Balita naman mula sa ating Philippine Air Force, formal na tinanggap ng hukbong panghimpapawid ng Pilipinas ang nasa 80 mga aspirante bilang officer candidates ng Officer Candidate Course Maharlakan Class of 2020 na ginanap sa Air Education Training and Doctrines Command sa Batangas. Ang reception rights ay pinangunahan ni Air Education Training
Training and Doctrine Command Chief Major General Joselito Ramos bilang keynote speaker. Nasa 18 kababaihan at 62 kalalakihan ang sasailalim sa 15 buwang mahigpit na pagsasanay sa Philippine Air Force Officer Candidate School sa pangunguna ng kanilang Commandant Colonel Ervin Tanap. Masusubukan dito ang kanilang physical, mental at emotional stability sa tulong ng kanilang mga upperclassmen at training staff ng paaralan tungo sa kanilang pagiging mga susunod na opisyal ng Armed Forces of the Philippines. Ang Philippine Air Force Officer Candidate Course Maharlakan Class 2020 ay may 35 na graduates ng engineering-related courses, 10 na graduates ng aviation-related courses, 10 na graduates ng business-related courses, 9 na graduates ng computer-related courses, 2 na graduates ng education-related courses, at 14 na graduates ng iba pang kurso. Pulso at Balita. Sa kabilang dako ho, itinuturing na ng ilang mga health experts na epidemya na ang diabetes dito sa ating bansa. Lumilitaw kasi sa record ng Philippine Society of Endocrinology, Diabetes and Metabolism o PSEDM na nasa 7 milyong katao na ang mayroon noon ng diabetes sa bansa. Wala na raw barangay sa Pilipinas ang wala may diabetes. Para sa Research Council member ng PSEDM na si Oliver Alan Dampil, swak sa definisyon ng epidemya ang bilang ng mga may diabetes na naitala dito sa ating bansa. Ilan lamang sa sintomas ng sakit na diabetes, ang madalas na pag-ihi, madalas na pagkauhaw, hindi ho paghihilom ng mga sugat o kaya naman ay biglang pagdagdag o pagbawas kaya ng timbang. Kung mapapabayaan, maaari itong magresulta sa komplikasyon sa katawan gaya ho ng stroke, kidney failure, heart attack at pagkabulag. Payo ng mga doktora, damihan ng pagkain ng gulay at prutas, magbawas ng pagkain ng kanin at matatamis at saka ho mag-ehersisyo. Pulso at Balita. Oras natin mga katropa, 7:37. Dito pa rin sa ating programang Pulso at Balita. Sa ating pa rin Katropa News, pinangunahan ni Admiral Philip Davidson, ang commander ng US Indo-Pacific Command, at General Benjamin Madrigal Jr., ang Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines, ang 2019 Mutual Defense Board at Security Engagement Board na ginanap noong nakaraang linggo sa Camp General Emilio Aguinaldo, lungsod ng Quezon. Ang Mutual Defense Board na nagsimula noong 1958 at ang Security Engagement Board na nagsimula noong 2006 ay nagsisilbing sentrong forum para sa US at Philippine Armed Forces para sa koordinasyon at pagpaplano ng mga military activities para sa inaharap. Sa naganap na MDB-SEB, ang panig ng US at Pilipinas ay muling pinag-ibayo ang kanilang magandang relasyon sa pamamagitan ng pagpapaigting sa kooperasyon sa usapin ng counter-terrorism, maritime security, cybersecurity, humanitarian assistance at disaster relief at iba pa. Sa pagtatapos ng aktibidad, si General Madrigal ay ginawaran ng Legion of Merit, ang pinakamataas na parangal na maibibigay sa isang foreign military personnel dahil sa kanyang kontribusyon sa US-Philippine Alliance. Ang pulong sa taong ito ay nagresulta sa 300 planadong security cooperative activities para sa taong 2020 kumpara sa 281 nitong 2019. Pulso at Balita. Balita naman mula Western Command, personal at mainit na tinanggap ni Vice Admiral Rene Medina, ang commander ng AFP Western Command, ang dumadalaw na si Admiral Phil Davidson, ang 25th Commander ng United States Indo-Pacific Command sa Camp General Artemio Ricarte sa Puerto Princesa City sa Palawan. Ang Indo-Pacific Command ay ang pinakamatatanda at pinakamalaking military combatant command ng Estados Unidos na nakabase sa Hawaii. Si Admiral Davidson ay sinamahan ng kanyang staff mula sa United States Armed Forces, kabilang din ng ilang opisyal ng Armed Forces of the Philippines sa pangunguna ni Lieutenant General Antonio Ramon Lim na kumakatawan kay AFP Chief of Staff General Benjamin Madrigal Jr. Ang pagdalaw na ito ni Davidson sa AFP Western Command ay bahagi ng itinerary niya sa Pilipinas
Pilipinas na siyang host ng Mutual Defense Board at Security Engagement Board meetings. Ang US Indo-Pacific Command ay patuloy na humahanap ng mga pamamaraan sa pamamagitan ng kooperasyon at interaksyon, partikular sa capability at capability build-up sa kanilang mga kaalyado kasama na ng pagsunod sa isinasaad sa US-Philippines Mutual Defense Treaty. Pulso at balita. Samantala mga katropa, ito bigyang daan natin ang ulat mula sa labas ng ating himpilan mula kay Katropang Jen Handugan. Ilang tauhan ng Imus City Hall binabantayan ng DILG Imus. Katropang Jen, go ahead. Oo, at binabantayan niya ngayon ng DILG Imus sa lahat ng kanilang mga tauhan. Ang akusasyon at mga empleyado ng Imus City Hall na ang ilan sa mga ito ay nangongolekta ng mga butaw sa ilang illegal sa terminal ng mga tricycle at jeep. Kung kaya nananatili ang ito sa mga ilang pangunahing kalsada ng mga lusod dahil kung kaya nagsisikipan tayo sa trapiko. So sinabi ng DILG Imus Officer Dynamo Toledo Lipana na iimbestigahan ang kanilang mga tanggapan ng mga ilang impormasyon galing sa mga ilang residente na ang butaw na iniisyo paumano ng mga ticket na katunayang nangungulikta ang mga ito dito nga sa mga terminal o sidewalk vendor. So hiniling ng DLG na magtatapa ng reklamo sa kanilang opisina ang mga nakatukoy, yung mga tukoy na nagkukumpirma sa naturang konstruksyon kung gayon agara makagawa ng aksyon laban sa mga ito. So ang naging pangin ng DLG Imus ay kasabay ng sinasagwang road clearing operation ng alkalde dito nga sa Imus City Government. Dito mismo sa haba ng Ginaldo Highway kung saan hinahatak ang mga sasakyang nakaparada dito at sabay-sabay babala. Dito nga sa 77 barangay na makipagtulungan para nga dito sa mga proyektong pag-alis ng mga obstruction sa mga lugar na sakop ng lungsod. Ako naman si Jing Handuga para sa impilang DWD Katropa Radio. Iba tayo. Maraming salamat Katropang Jen Handugan. Pulso at balita. Sa ating panibalita mula sa ating armed forces, masyado pang maaga para magdesisyon kung irerekomendang alisin o palawigin ang pagpapairal ng martial law sa Mindanao sa likod ng kaso ng suicide bombing sa Indanan, Sulu. Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Brigadier General Edgar Arevalo, maraming bagay ang kailangan munang ikonsidera bago magbigay ng rekomendasyon kay Pangulong Rodrigo Duterte tungkol sa issue ng martial law. Idinagdag pa ni General Arevalo na ikinukonsidera nila ang papel o apela ng ilang mga alkalde tungkol sa pag-aalis sa martial law sa kanilang mga nasasakupan. Gayong posibleng mas marami pang pag-atake ang naganap kung hindi ipinatutupad ang batas militar sa Mindanao. Isa sa mga umapilang alisin ang martial law, partikular sa kanyang lungsod, ay ang presidential daughter at Davao City Mayor Sara Duterte dahil sa maganda ang security situation sa naturang lungsod. Pulso at balita. Dagdag na balita pa, kontrolado mano ng mga high-profile inmates at hindi ng gobyerno ang New Bilibid Prison sa kay Senador Ping Lacson. Aniya, mas lumala ang sitwasyon sa Bilibid dahil nagmukhang helpless ang gobyerno dito. Dinagdag pa ni Lacson na naging mafia na ang Bilibid dahil wala nang magawa ang Bureau of Corrections o Bucor officials. Aniya, 80% ng illegal drugs transaction ang nangyayari sa loob ng National o New Bilibid Prison. Magugunit ang sinabi ng isang testigo sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee na for sale ang Good Conduct Time Allowance o GCTA upang maagang makalaya. Nagagawa rin aniyan ng inmate na kumuha ng hired killers kahit nasa loob ng National Penitentiary. Kamakailan, napatayan 53 taong gulang na Bucor official na si Roberto Traya diyan sa Muntinlupa sa gitna ng kontrobersiya sa issue ng GCTA for sale. Si Traya ang in charge sa pangolekta at may hawak ng GCTA documents. Pulso at balita. Oras natin mga katropa, 7:44 ng umaga. Good morning muli sa ating mga katropang nakatutok ngayon sa 1134 kHz sa AM, sa ating Facebook Live Katropa, DWWDCRS Virtual RTV. Sa ating pa rin mga balita, pinuri ni Department of the Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo ang Moro Islamic Liberation Front o MILF sa kanilang katapatan sa pagpapatupad ng kasunduang pangkapayapaan sa pamahalaang Pilipinas. Ito anya ay naipamalas ng MILF sa naganap na ikalawang bahagi ng pagdekomisyon sa mga mandirigma ng naturang grupo at mga sandata nito sa Sultan Kudarat sa Maguindanao sa pagdiriwang ng National Peace Consciousness Month.
Si Secretary Anyo kasama ang iba pang miyembro ng gabinete ay saksi sa seremonya na dinaluhan ni Pangulong Rodrigo Duterte kung saan maliban sa pagdekomisyon ay sinimulan din ang pagkakaloob ng tulong para sa miyembro ng MILF para sa pamumuhay ng mapayapa bilang mga ordinaryong sibilyan. Tiniyak din ng kalihim na tutulong ang kagawaran sa interim regional government ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao lalo na sa pagbibigay ng police support sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan habang ito ay sumasailalim sa normalization phase. Ang normalisasyon ay proseso kung saan ang apektadong komunidad mula sa ilang dekadang bakbakan sa Maguindanao o sa Mindanao ay maaari ng manumbalik sa pangkaraniwang buhay at magtaguyod ng pangmatagalang kaunlaran ng walang banta ng karahasan at krimen. Pulso at balita. Kinumpirma naman po ng tagapagsalita ng Joint Task Force Sulu na si Lieutenant Colonel Gerard Monfort na isa sinan sa sawadyaan sa 5 suicide bombers na minomonitor ng Armed Forces of the Philippines. Si sawadyaan ay napatay ng mga kawal ng 44th Infantry Battalion sa naganap na engkwentro kamakailan sa Sulu. Siya ang pamangkin ng ASG sub-leader na si Hatib Hadjan Sawadyaan na naunang napabalitang kapatid nito. Batay sa ulat, hinihintay na lamang ni Nance ang utos sa kanya para gawin ng suicide bombing mission sa Sulu. Sa ngayon ay may 2 pang suicide bombers na minomonitor ang AFP na nananatili naman sa Sulu. Pulso at balita. Samantala, nagtapos na ang nasa 38 mga dating rebelde mula sa Alternative Learning System o ALS sa ilalim ng Department of Education Region 10 na ginanap sa 4th Division Training School sa Camp Osito, Bahian sa Malaybalay City, Bukidnon. Ang mga ALS graduates ay dating kasapi ng New People's Army mula sa mga tribo ng Northern Mindanao at Caraga na kinabibilangan ng Higaonon, Manobo, Talaandig, Banwaon, Umayamnon, Surigao-non, Mamanwa at Cebuano, kung saan 15 sa kanila ay nakapagtapos ng elementary curriculum habang 23 ay nagtapos ng high school program. Nabatid na ang 4th ID alinsunod sa kautusan ng Pangulong Rodrigo Duterte ay sinanay at na-enlist bilang sundalo ang mga dating rebelde. At para matupad nila ang mga academic requirement para maging kawal ay hinatid ng 4th ID ang tulong ng DepEd Region 10 para maipasok sa Alternative Learning System program. Sa mensahe ni 4th ID Commander Major General Franco Nemesio Gacal, sinabi nito na ang pagsuko ng mga dating NPA at ang kanilang pagtatapos sa ALS ay panimula ng kanilang bagong buhay. Umaasa si Major General Gacal na ang mga bagong kawal na ito ay magsisilbi ng tapat para itaguyod ang demokrasya at kapayapaan laban sa baluktot na prinsipyo ng mga komunistang NPA at makatulong sila sa paghikayat ng mga dati nilang mga kasamahan na magbalik loob sa ating gobyerno para mamuhay ng mapayapa. Pulso at balita. 12 minuto bago sumapit ang ganap na ika-8 na umaga, patuloy tayo sa ating mga detalye pa ng balita. Naniniwala si Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin na lubhang maapektuhan ang Pilipinas kasunod ng pag-atake ng mga rebelde sa Saudi oil facilities nitong Sabado na siyang pinakamalaking exporter ng langis sa buong mundo. Ginawa ng Secretary Locsin ang pahayag sa kanyang kasunod ng pag-atake ng mga Iranian rebels na nakabase sa Yemen sa 2 planta ng langis na itinuturing naman na siyang puso o yung heart of the Saudi oil industry. Paralisado ngayon ang produksyon ng langis na nasa 5.7 million barrels per day ang produksyon, higit sa kalahati sa output ng Saudi sa isang araw. Malaking bulto ng langis ang nanggagaling sa produksyon ng Saudi Arabia bukod sa iba pang mga oil exporting countries. Kaya ang pag-atake dito ay malaking epekto sa industriya sa Pilipinas. Hindi pa niya sinabi pa niya na ang pagdedeklarahon ng state of emergency ay hindi maaaring makasalba sa ating ekonomiya kung hindi maaari ito'y lumala pa dahil doon sa naganap na pag-atake dyan sa langis. Pulso at balita.
Sa ating paring balita, mga katropa, nakahandang ipatupad ng Armed Forces of the Philippines ang kautusan ng Pangulong Rodrigo Duterte na all-out war laban sa mga teroristang Communist Party of the Philippines New People's Army. Ayon kay AFP spokesperson Marine Brigadier General Edgar Arevalo, ibubuhos na ng AFP ang kanilang buong puwersa at mga kagamitan sa kampanya kontra sa New People's Army. Partikular dito ang mga focus, surgical at deliberate lethal at non-lethal operations laban sa mga komunistang terorista. Sa ngayon ay patuloy na umaani na rin ng tagumpay ang nakadeploy na mga community support program na teams sa iba't ibang bahagi ng bansa na inaalam ang mga kalagayan at concerns ng bawat komunidad at ang paghahatid ng mga pangunahing serbisyo sa mga mamamayan para maiwasan ang sila ay malinlang pa ng CPP-NPA at ng kanilang mga kaalyado. Pulso at balita. Ating oras mga katropa, 7:50 ng umaga, nagsagawa naman ang Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict sa Region 3 ng 2 araw na Regional Convergence Planning Workshop to craft the Cluster Implants and Action Plans na ginanap sa Kingsborough International Convention Center sa San Fernando sa Pampanga. Nagsama-sama ang mga miyembro ng ahensya ng 12 Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict clusters para makabuo ng implementing plans na hinati sa 3 kategorya: ang local governance at development, legal at intelligence operations, at peace, security at justice. Ang outputs ng mga ito ay ipipresenta sa ikalawang pulong ng RTF-LCAC Region 3 sa huling bahagi ng Setyembre na dadaluhan ng mga miyembro ng Regional Development Council at Regional Peace and Order Council. Ayon kay Office of the Presidential Advisor on the Peace Process Representative Retired Brigadier General Abraham Cassis, ang pagpapalakas at pagpapanatili ng kapayapaan ay isang shared responsibility. Napapanahon din anya na bumalangkas at magpatupad ng solusyon sa communist insurgency sa buwang ito na Peace Month. Pulso at balita. Sa ating paring balita mga katropa, siniguro naman ang bagong talagang pinuno ng 703rd Infantry Aguila Brigade ng Philippine Army na nakahanda na ang tinagurian niyang deathbed para sa mga magmamatigas na mga kasapi ng teroristang Communist Party of the Philippines New People's Army sa gitnang Luzon. Ayon kay Colonel Andrew Castelo, ang commander ng 703rd Infantry Brigade, sa kabila ng pagiging bukas palad na pagtanggap ng pamahalaan sa mga rebeldeng nagnanais na magbalik loob, nakahanda din ng AFP laban sa mga rebeldeng mas nananaisin na manatili sa gawaing kriminal at terorismo. Siniguro ni Colonel Costello na kung walang kapaguran silang tatanggap ng mga magsisuko, mas wala silang kapaguran na tugisin at bigyang wakas na ang pamamayagpag ng takot at pagmamalabis ng mga teroristang komunista sa mga kanayunan. Napapanahon na anya na matigil na ang halos 5 dekada ng tinawag niyang communist madness ni Echevarria na nagdulot lamang ng dalamhati at pighati sa ating mga kababayan. Humalili si Colonel Castelo sa pamumuno ng 703rd Infantry Brigade mula kay Brigadier General Rowan Tolentino. Pulso at balita. Sa ating pa mga balita naman, nagbabala ang Philippine Medical Association o PMA sa mga doktor na maaari silang tanggalan ng lisensya kung mapapatunayan na may meke ng medical certificate ng kanilang mga pasyente. Ang pahayago nitong ay ginawa ni PMA President Dr. Jose Santiago. Si Santiago ay obulsudo ito naman ng kontrobersiya sa Bureau of Corrections o Bucor na pinepeke umano ng ilang mga doktor ang diagnosis ng mga pasyenteng inmates para makakuha lamang ng hospital pass at madala sa NBP Hospital kapalit umano ng malaking halaga. Subalit marin naman itong itinanggi ng New Bilibid Prison Hospital Corrections Technical Chief Inspector na si Orsicio Sanas. Bagamat sinabi nitong inaalok ng mga inmates ang mga doktor nito. Ay naman sa PMA, kailanman o kailangan nila ang reklamo laban sa mga doktor sa NBP na sangkot sa bentahan naman ng hospital pass upang masimulan ang investigasyon at mapatawan ang mga taong responsable. Pulso at balita.
Sa ating pa ring tuloy-tuloy na mga balita, bumuo ng task force ang mga lokal na opisyal ng Calbiga sa Samar para makatulong sa pagbibigay wakas sa insurgency sa lalawigan. Matatandaan na sa Calbiga isinagawa ang unang tactical operation ng teroristang New People's Army na may 45 taon na ang nakalilipas. Ayon kay Lieutenant Colonel Romel Langkawon, acting commander ng 46 Infantry Battalion, nagpulong ang Municipal Task Force to end local communist armed conflict para sa kanilang organizational meeting at orientation. Ang task force ay pinangungunahan ni Mayor Melchor Nacario at binubuo ng mga miyembro ng lokal na PNP, Bureau of Fire Protection, mga municipal council members, 11 mga leader barangay, mga department heads ng lokal na pamahalaan at mga school officials. Ang pagbuo ng task force ay mahalaga sa lalawigan dahil sa nasa 11 pang mga barangay sa Calbiga ang pinamumugaran pa rin ng CPP-NPA. Ang Calbiga ay ang ikalawang bayan na bumuo ng MTP-LCAC kasunod ng bayan ng Pikbandaw. Pulso at balita. Bunsod naman po ng kanilang pagkapununa sa pangabuso at pangingikil ng teroristang New People's Army sa kanilang komunidad ay idineklara ng sitio Anuling sa barangay Badiangon, Arakan, North Cotabato na persona non grata ang bandidong grupo. Formal na isinagawa ang deklarasyon sa naganap na peace assembly ng komunidad. Bit-bit ang mga placards na may mga nakasulat na ayaw namin sa CPP, NPA, NDF at gusto namin kalinaw, dili kakuyaw. Ang resolusyon ay nilagdaan ng mga opisyal ng barangay Badiangon. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Lieutenant Colonel Benjamin Dauon, ang commander ng 19th Infantry Battalion. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng Executive Order No. 17 ng Pangulong Rodrigo Duterte na nag-institutionalize sa whole of nation approach sa pagtamo ng pangmatagalang kapayapaan sa pamamagitan ng pagbuo ng National Task Force para mawakasan na ang local communist armed conflict. Ang bulubunduking bayan ng Arakan ay isang first-class community sa ikalawang distrito ng North Cotabato na binubuo ng 28 mga barangay. Sa nagdaang ilang buwan, nasa 11 lugar sa Arakan ang nagdeklara ng persona non grata laban sa CPP-NPA na kinabibilangan ng mga barangay ng Dato Ladayon, Sumalili, Binuongan, Gambodes, Kulaman Valley, Kabalantian, San Miguel, Salasang at Kinawayan, gayon din ang sitios ng Katindu at Valencia sa barangay ng Malibatuan at Santo Niño. Pulso at balita. Itinakwil naman ng tribong Higawnon ang teroristang CPP-NPA at kanilang mga allied organizations makaraang ideklara nilang persona non grata ang mga ito sa pamamagitan ng Tribal Resolution No. 11. Ang deklarasyon ay isinagawa ng Barangay Council, Tribal Council at mga miyembro ng CADT 118, tribo ng Higawnon mula Barangay Lawan-Lawan sa Las Nievas, Agusan del Norte. Bago nito ay naganap muna ang mass surrender ng 7 NPA regulars, 14 na milisya ng bayan at 65 kasapi ng underground mass organizations sa Barangay Lawan-Lawan sa Las Nievas, Agusan del Norte. Nagsuko din sila ng 3 high-powered firearms na kinabibilangan ng isang M16, isang carbine at isang Garand rifle at ito ay sinundan ng kanilang pagsusunog ng kanilang bandila ng CPP-NPA. Ayon kay Lieutenant Colonel Francisco Molina, ang commander ng 23rd Infantry Battalion, sa mga hakbangin ng pambansa at lokal na pamahalaan at sa sinserong pakikiisa ng mga tribal leaders sa pagwawakas ng local communist armed conflict, makakaasa ang lahat ng mas marami pang pagsuko ng mga nalalabing kasapi ng CPP-NPA tungo sa kapayapaan at kaunlaran ng rehiyon. Pulso at balita. Samantala sa ating pampatuloy na mga balita, nasa 505 mga convicts na nakalaya dahil sa Good Conduct Time Allowance ang nagbalik na sa New Bilibid Prison o NBP. Ayon kay Justice Undersecretary Mark Perete, ito ay 5 araw bago magtapos ang ibinigay na 15-day surrender ultimatum ng Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi pa ni Perete na umaasa naman siya na madadagdagan pa sa mga susunod na araw ang nasabing bilang o bago ang ultimatum o bago matapos ang ultimatum. Samantala sinabi din ni Perete ng Amendment Implementing Rules and Regulations o IRR na Republic Act 10592 ay naisinumiti na kina Justice Secretary Menardo Guevara at Interior Secretary
Eduardo Anyo, nakasado mano sa amended IRR na kung aprobado ng DOJ at DILG, maaari nang magamit sa computation ng GCTA. Pulso at balita. At sa atin pang iba pang balita, sinunog ng mga kasapi ng teroristang Communist Party of the Philippines, New People's Army, ang 3 heavy equipment na pag-aari ng isang construction firm sa barangay Igcocolo sa bayan ng Gimbal sa Iloilo. Base sa ulat ng Gimbal Municipal Police Station, pumasok sa concrete batching plant ng Wilkinson Construction na pag-aari ni Wilkinson Ong ang nasa 15 mga kalalakihan na nagpakilalang NPA at may bitbit na 1.5 liter na bote na puno ng gaas. Ayon kay Lieutenant Colonel Joel Benedict Batara, ang commander ng 61st Infantry Battalion, kabilang sa sinunog ay 2 transit mixers at isang backhoe. Nabatid mula sa project engineer ng kumpanya na mula 2017 ay nakakatanggap na sila ng mga extortion letters at mga bantas sa pamamagitan ng text messages mula sa NPA. Ang kumpanya ang siyang nagsasagawa ng road development projects sa unang distrito ng Iloilo na kinabibilangan ng bayan ng Oton, Tigbawan, Gimbal, Tubungan, Igbaras, Miagao at San Joaquin. Pulso at balita. Dumalaw naman po si Lieutenant General Gilbert Gapay, ang commander ng AFP Southern Luzon Command sa punong tanggapan ng 903rd Infantry Patriot Brigade. Ang pagbisita ay kinapapalooban din ng presentasyon ng 65 mga rebel returnees kay Lieutenant General Gapay at Sorsogon Governor Francis Cheese Escudero. Sa mga nagsisuko, 38 ay regular na kasapi ng New People's Army, 25 ay miyembro ng sangay ng partido sa lokalidad at 2 ay milisya ng bayan. Lahat mula sa Larangan 1, Committing Provincia 3 ng Bicol Regional Party Committee. Isinuko din naman ito ang 6 na M16 rifles, 2 carbine na 2 caliber 45, 2 improvised explosive device, 2 Molotov bombs, 6 na VHF radios at sari-saring mga magazine at bala. Pulso at balita. Sa ating pa ring balita mga katropa, nakubkob naman ang pinagsanib na elemento ng 91st Infantry Sinagtala Battalion at 1st Provincial Maneuver Force Company ng PNP Nueva Ecija ang isang abandonadong kampo ng mga rebelde sa Barangay Labi sa Bungabon, Nueva Ecija. Na-recover sa lugar ang 2 Bushmaster M16 rifle. Ayon sa ulat, pabalik na noon sa kanilang kampo ang Alpha Company 91st IB sa pangunguna ni First Lieutenant John Mar Suarez ng kanilang matunto ng isang abandonadong kampo ng mga kalaban. Ayon kay Lieutenant Colonel Jose Marie Torrenueva, ang commander ng 91st IB, nakatakdang isali nila ang pangangalaga sa mga na-recover na armas sa lokal na pulisya para sa kaukulang disposisyon. Sa hiwalay na kaganapan, 7 kasapi ng milisya ng bayan, isang NPA auxiliary ang sumuko sa pinagsanib na elemento ng 70th Infantry Cadre Battalion ng 3rd Mechanized Infantry Battalion at Philippine National Police. Isinuko ng mga surrenderies ang 2 caliber 5.56 mm at 2 caliber 5.56 mm rifles na may 4 na magazine at 7 mga bala. Samantala, ang mga surrenderies ay sumasailalim sa debriefing sa headquarters ng 70th IB habang niaayos na rin na maipasok sila sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP. Pulso at balita. Sa uling ikot ng ating mga balita, inirekomendahan ni House Committee on Transportation Chairman Edgar Mary Sarmiento ang centralized synchronized dispatching system para masolusyonan ang lumalalang trapiko sa Metro Manila. Iminungkahin nitong si Sarmiento na ang innermost lane ng EDSA ay magiging eksklusibo lamang sa mga bus na gagamit sa sistema ng Metro Rail Transit o MRT3 kung saan magbababa at magsasakay ito sa bawat istasyon ng tren, habang ang outer lane o yellow lane ay mananatili naman para lamang sa city buses, subalit maglalaan ng 1 kilometrong pagitan ng bus stops at hihigpitan ang loading at unloading ng mga pasahero bilang bahagi ng centralized dispatch system. Samantalang ang express bus lane na mapapakinabangan ng MRT commuters ay mag-operate hanggang sa Parañaque Integrated Bus Terminal dyan sa South, habang sa Valenzuela naman ang sa Norte.
Ang nalalabing 3 lane sa EDSA ay para naman daw sa lahat ng klase ng mga pribadong sasakyan na tatalima sa number coding scheme at papayagan lamang na gumamit ng outer lane kapag niliko sa mga intersection. Pulso at balita. At sa ating pa mga balita, sa loob ng ating Armed Forces na bigong mahadlangan ng maputik na Borromeo Field ang testimonial parade na iginawad kay AFP Chief of Staff General Benjamin Madrigal Jr. na ipinagkaloob ng Corps of Cadets ng Philippine Military Academy. Nabatid na naghintay ng ilang segundo si General Madrigal nang mabalahaw ang sinasakyang White Carabao bago nagdesisyong maglakad na lamang sa isinagawang reviewing the lines ng mga kadete. At dahil nga nag-uulan ng ilang araw sa Baguio, napilitan ang mga kadete na magparada ng suot ang kanilang parade uniforms pero suot ang makakapal na rubber boots sa halip na parade shoes. Si General Madrigal na ika-51 Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines ay miyembro ng PMA Sandiwa Class of 1985 at ito ay nakatakdang magretiro na sa serbisyo sa ika-28 ng Setyembre kung saan naabuti na niya ang mandatory retirement age na 56 years old. Umaasa si General Madrigal na ang hahalili sa kanya bilang bagong AFP Chief of Staff ay tatapusin ng nasimulan niyang pagbibigay wakas sa 5 dekada ng communist insurgency sa bansa na hangad ng Pangulong Rodrigo Duterte bago magwakas ang kanyang termino. Pulso at balita. Maaari naman pong ma-extradite o mapauwi ng Pilipinas si Communist Party of the Philippines founding chairman Jose Maria Sison na ngayon ay naka-self-exile sa the Netherlands. Ayon kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, ito ay kung papayag ang pamahalaan ng the Netherlands. Matatandaan na nauna nang humingi ng tulong ng Philippine National Police sa International Criminal Police Cooperation Interpol para madakip si Sison matapos magpalabas ng warrant of arrest ng Manila Court dahil sa Inupakan Massacre noong 1980. Sinabi pa ni Panelo na dapat harapin ni Sison ang kanyang mga kaso sa bansa lalo't binigyan naman siya ng pagkakataon na may depensa ang kanyang sarili. Dapat na rin anyang magising si Sison sa 50 taon niyang ilusyon na maibabagsak nila ang isang lehitimong pamahalaan ng Pilipinas na wala namang nangyayari. Sa ngayon ay maituturing na moot and academic ang pahayag ni Sison na hindi siya ma-extradite dahil sa mayroon siyang absolute protection umano sa United Nations Refugee Convention and the European Convention on Human Rights dahil sa mayroon na siyang warrant of arrest sa Pilipinas. Pulso at balita. At sa ating huling balita, tiniyak ng Palasyo ng Malacanang na hindi babaliwalain ni Pangulong Rodrigo Duterte ang 2016 decision ng Permanent Court of Arbitration na nagbabasura sa 9-dash line claim ng China sa South China Sea. Ayon kay Presidential Spokesperson Secretary Salvador Panelo, patuloy na aayusin ng Pilipinas at China ang gulo sa South China Sea sa pamamagitan ng mapayapang pag-uusap. Gayong pansamantala muna itong isasang tabi ng punong ehekutibo para matuloy muna ang joint exploration deal sa pagitan ng dalawang bansa sa West Philippine Sea. Nilinaw din ni Secretary Panelo na habang hindi pa nagkakasundo ang Pilipinas at China sa arbitral ruling ay mas makabubuting talakay na lamang ang isang o ibang issue at concern na hindi na makabubuti sa dalawang bansa. Pulso at balita. 8 minuto makalipas ang ganap na ika-8 na umaga sa bagong ito ng ating palatuntunan. Natid namin sa inyo ang ating editorial. Sa umagang ito ng Lunes, ika-16 tayo sa buwan September ng taong 2019 sa ating editorial. Ang ating paksa, espionage. Editorial. Walang dapat ipangamba ang publiko sa nilagdaang kasunduan ng Armed Forces of the Philippines o AFP sa Dito Telecommunity, ang dating Mindanao Islamic Telephone Company o Mislatel. Nilinaw ng Armed Forces of the Philippines na ang nilagdaang Co-Location Memorandum of Agreement o MOA sa Dito Telecommunity nitong September 11 ay hindi magagamit bilang electronic espionage tulad ng pinalulutang ng ilang sektor. 3 pangunahing dahilan ang ikinonsidera ng Armed Forces of the Philippines bago pasukin ang kasunduan at hayaang makapagtayo ng kanilang mga pasilidad sa mga kampo at installations ng militar
ang naturang Telecommunications Consortium. Una, dumaan at nakapasa ang dating Miss Latel na ngayon ay dito telecommunity sa masusing eksaminasyon ng gobyerno kung dapat ba itong bigyan ng prangkisa bilang third major telecommunication player sa bansa. Pangalawa, hindi naman physically co-located sa mga military communication facilities ang ibig sabihin ng pagpayag ng Armed Forces of the Philippines. Binibigyan lamang sila ng lugar dahil mas alam ng Armed Forces kung saan ang tamang lugar para sa mas malakas na signal na angkop sa seguridad sa ilalim ng MOA. Pangatlo, may sapat na safeguards na inilagay ang Armed Forces of the Philippines para mapangalagaan ang kanilang data security sa telecommunications na pinangangambahan ng ilang sektor. Binigyan din pa ng Armed Forces of the Philippines ng pagkakaroon ng third player sa telecommunications sa bansa bilang tugon sa matagal nang inaasam ng publiko na magkaroon ng maayos, malakas, mabilis at murang internet na sinusuportahan ng militar. Ito ang dahilan ng paglagda ng AFP sa co-location MOA sa dito telecommunity matapos matiyak na mayroong sapat na proteksyon at may mga kasalukuyan pang activities na isinasagawa para sa seguridad ng lahat ng mga military communications mula sa electronic espionage. Kung tutusin, wala namang nabago sa pakikipagpartner ng Armed Forces of the Philippines sa dito telecommunity dahil katulad din lamang ito ng nauna ng pinasok na kasunduan ng Armed Forces sa Smart at Globe Telecommunications. Ang nasa agreement lang naman, tutukuyin ng AFP ang GMA estratehikong lugar o mga estratehikong lugar. Depende sa rental value nito para magamit ng Miss Latel sa installation at management ng mga itatayong communication sites na hindi makasasagabal sa operasyon ng mga operating units ng AFP. Sagot din dito ng telecommunity o Miss Latel ang lahat ng gastusin mula sa pagpapadala ng mga sariling equipment at mga manggagawa. Gayon din ang pagbabayad sa buwis. Kaya walang dapat na ikabahala. Yun lang, mukhang kinakabahan na ngayon pa lang ang 2 dambuhalang kumpanya na kumukontrol sa telecommunication system dito sa bansa. Editorial! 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 Yan ho ang aming pulso at balita. Ang ating editorial nagsilbing kantado sa ating 2 oras na palatuntunan pulso at balita. Isa ho maulang umaga sa ngalan ng aming news director si Almi Santiago, sa aming technical si Jayton Dawaton, sa kabila si Regine Escanio Tamaño. Magandang umaga kawal. Ako si Nick Lipana, Echevarria. Mga katropa, susunod na ang programang kanyo ni Katropang Rolly Canon. Ito po yung katropa na si Angel. Happy Monday mga katropa. Ito ang DWW 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.